It's time for DJ Rocky's Secret Files. May binabalak na palang masama ang asawa ng tita ko sa akin. Isa akong biktima ng sexual abuse noong bata ako. Itago niyo ako sa pangalang Rocky. Panganay ako sa 6 na magkakapatid. 5 lalaki at 1 babae. Naaalala ko noon, sa edad na 6 na taon, nag-decide ang mga magulang ko na tumira sa bukid at doon nagpatayo ng maliit na bahay. Noong una masaya kahit medyo malayo sa bahay ng lola at lolo namin. Malayo sa mga pinsan namin. Sa madaling salita, kami pa lang ang may bahay na nakatayo sa lugar na yun. Kaya mahirap. Kasi walang kalaro, kundi kaming magkakapatid lang. Noong isilang ang kapatid naming pang-5, doon nakuha ni nanay ang sakit niya. Hindi ko nga alam kung anong tawag sa sakit na yun na nakuha sa panganganak. Since walang mga kasama at mga kapitbahay sa lugar na yun, napagdesisyonan ng lolo namin na ilipat ang bahay namin malapit sa bahay nila. Dahil baka daw namamaligno o kinukulam na ang nanay namin. Walang trabaho ang nanay at tatay namin. Wala ring natapos. Tatay namin ay grade 3. At nanay namin ay grade 5 lang ang natapos. Hindi ko alam dahil sa kahirapan o katamaran na. Kaya siguro hindi nila natapos pareho ang pag-aaral nila. Nabuhay kami sa pakikisaka. Ang tatay namin sa ibang may-ari ng lupa, nagsasaka. Kung walang sakahin, hanap ng ibang racket para kumita. Dumating ang araw na kailangan nang mag-aral ang mga kapatid ko, pati ako. At dahil hindi okay ang nanay namin para turuan ako o tulungan ako sa pag-aaral ko, tumira ako sa bahay ng lolo at lola ko para magabayan ng iba pa naming mga tita. Kasama ang iba ko pang mga pinsan na nooy nag-aaral din. Pagkatapos ng klase, nasa bahay ako. Doon ako tumutulong ng gawain sa bahay. Dahil nga panganay ako at may sakit ang nanay ko, ako ang kaagapay niya sa gawaing bahay. Ako din ang kaagapay niya sa pag-aalaga sa iba ko pang mga kapatid. Namulat ako sa hirap ng buhay at sa pagbabanat ng buto sa mura kong edad. Pagsapit naman ng gabi, sa bahay na naman ako ng lolo at lola ko para mag-aral at gumawa ng assignment. Ganyan ang ikot ng buhay ko hanggang sa sumapit ang ika-4 na baitang ng elementarya. Doon na nag-umpisa ang madilim na pangyayari sa buhay ko. Pinakilala ang tita ko na isa sa mga tumutulong sa aming magpipinsan sa pag-aaral sa lalaking magiging asawa niya. Oo, siya ang dahilan ng lahat. Namanhikan ito at kinasal sila ng tita ko. Dahil walang sariling bahay at ayaw sumama ng tita ko sa bahay ng magulang ng tito ko, pansamantala, doon muna sila tumuloy sa bahay ng lolo at lola ko.
Walang kwarto ang bahay ng lolo at lola ko. Isang mahabang bahay lang, kaya tabi-tabi at isang hilera lang kami. Tito, tita, mga pinsang lalaki at babae. Malapit ako sa tita kong yun kasi siya ang gumagabay sa akin at nagtuturo sa akin mula noon. Kaya sa kanya ako tumatabi palagi. Isang gabi, nag-request yung tito ko na palit daw sila ng pwesto. Sa akin okay lang naman yun. Ang hindi ko alam, may binabalak na pala siyang masama sa akin. Bata pa ako noon. 10 years old pa lamang. Sa kasarapan ng tulog at madaling araw doon, pinagsamantalahan niya ako. Habang tulog ako, ipinasok niya yung kamay niya sa loob ng maselang bahagi ng katawan ko. At nilaro-laro. Wala akong ibang naramdaman noon kundi takot at kaba. Hanggang sa naulit yun gabi-gabi. Lumipat at nakipagpalit ako ng pwesto ng higaan. Pero nagigising na lang ako, nakatabi ko na ang tito ko. At nakahawak na sa maselang bahagi ng aking katawan. Hanggang sa nagdesisyon na lang ako na sa bahay na lang namin matulog. Dahil hindi ko na kinakaya yung ginagawa sa akin ng asawa ng tita ko. Akala ko matitigil yun kapag sa bahay na ako natutulog. Pero hindi nangyari yun. Kapag lumalabas ako ng bahay para mag-igib o maghilamos sa poso, nakaabang na siya sa dilim at hinihila ako sa nakabakanteng bahay ng isa naming tito, kapatid ng tatay ko. Ako din ang nire-request niyang kasama sa bahay nila noong nakapagpatayo sila ng maliit na bahay at bumukod mula nung namatay ang lolo namin. Sa tuwing umaalis ang tita namin ng gabi para magtinda ng gulay sa bayan, ako ang gusto niyang kasama. 4 kami sa bahay, kasamang anak nilang 2 babae, na parehas maliliit pa. Pinapaalam niya ako sa lola ko para samahan siya at kapag umaayaw ako, nagagalit ang lola namin at laging sinasabi na, "Bakit ayaw mo? Matulog ka lang doon. Kawawa naman ang tito mo, walang kasama." Pero ang hindi alam ng lola ko, ako ang kawawa. Pero hindi ko masabi ang dahilan kasi pinapangunahan ako ng takot. And at the same time, awa sa mga anak nila tito at tita ko. Kasi kapag nalaman nila, pwedeng magkagulo at magkahiwalay sila. Kaya hinayaan ko lang at itinago ko sa sarili ko. Naulit ng naulit, halos gabi-gabi hanggang mag-high school ako. Kung dati ay puro panghihipo lang ang ginagawa niya, mas lumala pa. Doon ako nagre-review at gumagawa ng assignment sa lola ko dahil may lamesa, pero lampara lang ang gamit. Mahirap lang kasi kami noon, walang pangpakabit ng kuryente kaya nagtitiis kami sa lampara. Pagtungtong ko ng high school, kahit may sarili na silang bahay, kapag nagre-review at gumagawa ako ng assignment sa gabi, nagugulat na lang ako na minsan nasa likod ko na ang tito ko. At hindi lang panghihipo ang ginagawa niya. Wala akong magawa kundi magparaya at hayaan na lang siya sa ginagawa niya sa akin. Dahil kapag umaayaw ako, hinihila niya yung maselang bahagi ng katawan ko. Kaya nasusugatan.
Pag umalis na siya, tsaka ako na lang iniiyak ang lahat. Galit na galit ako sa tito ko noong panahon na yun. Wala akong masabihan, kahit sarili kong nanay hindi ko magawang magsabi. Nahinto lang yung pangahalay ng tito ko noong nagtapos ako ng high school. Kasi umalis na rin ako sa amin. At hanggang ngayon, walang nakakaalam sa aming pamilya sa sinapit ko sa kamay ng tito ko. Mas pinili kong itago para makaiwas sa kahihiyan at para hindi masira ang pamilya nila. Natatakot din ako na baka pag nalaman ng pamilya namin, baka kung ano pang magawa sa kanya, lalo ng tatay ko. Ang totoo, silahis kasi ang tito ko at hindi alam ng tita ko ang ibang pagkatao ng asawa niya. Oo, lalaki ako. Pakiramdam ko napakadumi ko. Siguro hanggang sa hukay, dadalhin ko ang sikretong ito para sa katahimikan ng lahat. Ang haba ng tiniis ko. 10 years old hanggang 16 years old ako. Halos gabi-gabi ng buhay ko puro bangungot. Kaya ngayon, hindi ko alam kung tama bang nanahimik na lang ako noon. Sana wag niyo akong husgahan. Dapat ko pa bang ipaalam sa mga magulang ko yung sinapit ko sa kamay ng tito ko noon? O mas magandang wag na lang at itago na lang habang buhay? Sa ngayon, 30 years old na ako at kasalukuyang nagtatrabaho bilang salesman. Ako, si Rocky, at ito ang aking secret file.